So, whatever happens to the whatever happens to the family, if the family is a good one, very blessed, it is because of the husband. Pag bumagsak ang family, it is still because of the husband. Ano? Pero siyempre, minsan meron tayong mga instances sa buhay natin na lalo na ngayon, meron kami isang na looks like they would like to separate because hindi magkasundo. But you see, hindi po pwede yan eh. Hindi yun ang kalooban ng Diyos. Di ba? O ngayon, paano ngayon yung mga anak? So magkakaroon ng, kanina mo gusto? Sa tatay o sa nanay? Hindi po pwedeng ganun. Marami. Sa eskwelahan namin, dami-daming problema na ganun. Very often, yun ang kanina na may kausap ako. Lumapit siya doon sa aming lawyer. Sabi niya, Ma'am, nakapag-usap na po ako sa lawyer. Sabi ko, ano ka kung sinabi sa lawyer? Kasi he would like to have their marriage annulled. Kasi yung wife, sumama na rin sa ibang lalaki. At siya naman, sumama na rin sa ibang babae. Sabi ko, what a world we're living right now. What kind of a world are we living right now? Puro gano'n. Distorted iba eh. Kaya lang, kailangan lang talaga pag-usapan o sino talaga. That is what we're going to talk about tonight. What is the responsibility, the duties of the wife, and what is the duties of the husband. Very serious kasi ang family, God ordained yun eh. Hindi pwede na babaliwalain natin mga Kristiyano na lagi na nakasabihin natin na hindi meron akong nasa Sunday school kung mabuti nagpakasal na sila. Ilang taon na namin pinapapalaga na magpakasal na sila. But before they came to our church, meron na silang 2 anak. Yung isa ay meron ng isang anak. Yung isa ay meron ng 4 na anak. So sa Sunday school ko, 3 silang partners na hindi kasal. We really prayed our Sunday school and we talk about yung hindi po pwede, kailangan talaga kasama na kayo mag-ibral. And I asked them one time, bakit ba hindi kayo nagpakasal? Ang sagot sa akin ng babae, kasi po ma'am, before they became Christians, ngayong Christian na sila, namulat na isip. Kasi po ma'am, naisip po namin, pag hindi po kami magkasundo, di madali po. Madali na. Mahihiwalay na agad. Pag hindi magkasundo, di madali lang po dahil hindi naman kami kasal o di hiwalay na kami agad. You see? Pero when they became Christians, sa Sunday school ko, dahil I'm teaching the young married couples class, pinupukpuk po talaga sa kanila na kailangan, lalo pag alam namin na hindi pa kasal. Pinagpipray namin sa Sunday school namin. Pag-pray natin si Mark at saka si Dina, si Angeline at saka si Don, si Ray at saka si Lylen, na sana magpakasal na sila. So the whole Sunday school class prays for them. At praise God kasi nakasal na sila, nagkaroon ng kasalang bayan sa Malabon, nagpakasal na sila. Kasi hindi po pwedeng, pag hindi po kami nagkasundo, hindi maghihiwalay po, kaya hindi po kami nagpapakasal. Hindi yan that is not the design of the Lord. That is not God's order for the family. Ang kailangan ng family ay to be one. Di ba? Kaya sabi ko, naku, ang dami na ngayon ng mga dysfunctional families talaga. Wala na. Sa aming eskwelahan, ang dami-dami mga estudyante na naghihiwala yung mga magulang. Estudyante to rin, affected ngayon sila.
hindi na naisip ng mga mag-asawa na ang malaking burden is with the children. Di ba? Ano sila eh? Sana ngayon ang family? Wala nang family. Di ba? So, kaya ngayong gabi, we will talk about the order, the duties of the wife. I think I started last time about yung Gusto niyo pang ubusin yan? Palta na natin ng kape? Hindi, ako nakapo. Alright, okay. How about you, Ma'am Yoli? You want coffee? I don't care. Alright. Thank you. Okay. Sinabi natin na the wife is the link between the husband and the children. Lagi yun. Link ang wife. You know the reason? Because most husbands, they work. Pero ngayon, nangyayari ngayon, most wives, they work too. Diba? At sinasabi ng society na the family now cannot just have the husband to be working. He needs the help of the wife to work. And most often, the wife gets the higher pay. Hindi ko alam kung bakit gano'n. Pero marami na ako alam talaga na mas malaki ang sweldo ng babae sa lalaki. Diba? Wife din, totoo, karamihan. Kasi yung babae kasi, marami kasi siyang binibili. So, totoo yun. Kaya, mas malaki. Tama ba, tita? Ang babae kasi marami sila nakikita. Unang na sa damit. Tapos sa makeup. Papapaganda. Eh kung yung tama na yung sweldo ng husband, di ba? Alright, you're asking my opinion about that. Kasi I have a different perspective. Talaga yung iba, nakikita ko yung mga babae talaga. Talagang they start talaga hard na. Generally ngayon marami Nakikita. na kayong mga wives na mas malalaki as well sa husbands talaga. Ako, you're asking my opinion about that. Kasi I'm not the type of woman who would like to spend and spend and spend. Yung ganun ba? And I don't have makeups. I don't, you know, basta ako lang. Alright, I'm satisfied with my life. Yung mga, I came to the point in my life where if I don't go to Schumer, if I don't go anywhere, it's fine with me. I'm happy with my life. You know, I am very contented with my life. Yes. Sana ganyan na rin ako. Mawad ako sa ganyan. Talaga hindi na ako yung, I don't, sa amin may, there is Save More and there is Robinsons. It was built, siguro mga 4 years ago, 5 years ago yung Robinsons na, natatay yan. But you see, I think I have not gone there 10 times. Siguro mga 7 times lang, 5 times lang. I only go there because I have meetings. Yung someone would like to talk to me, so we go there para masarap. But to just go around and look around and see what's on sale, hindi ako kasi ganun type of person. At saka hindi ako yung bili ng bili. I always ask myself, kapag binili ko itong on sale na ito, how will I use it? O bakit tatampa ko lang sa bahay? Yes. Alam mo yan? I'm like that. Nung isang linggo, nag-uusap kami very well. They came in 2011, 2013. Parang gano'n. Yung from the States na maging citizen sila, they came back. And he was trying to review what was in his laptop. And naroon kami ni Pastor Tiga at saka siya sa office ko. And napunta siya doon sa picture na sinalubong namin sila sa airport.
Mami sabi niya, Ma, yung suot nyo na damit, ito yung nakakarato sa nung dumating po niya, hanggang ngayon, suot-suot niyo pa. Documentation. Yung pang gano'n. Hindi ko na-open. Kaya sabi ko, anak, ang tatagal-tagal ng mga damit ko. Sabi ko, and, ewan ko, pero I am satisfied with life. Alam niyo, pero mas malaki ang kinikita ko kay Pastor Tita. Star, masarap. Paano yun, ma'am? Kayo, wala kayong conflict ni Pastor kahit na malaki ang kita niyo kayo sa kanya. Paano yung iba na nagiging pamantayan yung income, both ng kanilang sa mag-asawa, at ang naging batayan yung kanyang principles na dapat para igalang kita na provider, kailangan mataas ang kita mo. Paano yung ating nila? Kasi alam niyo, ang buhay naman, hindi naman sa pera lang yan eh. Hindi naman sa marami kang damit, marami kang sapatos. Alam mo yun? Hindi ako ano sa ganun eh. Ibig sabihin po, hindi magiging batayan yun as head of family, yung provider as malaki ang income, hindi po batayan yun. Hindi kami nagka-conflict sa when it comes to money. Actually, to tell you the truth, magko-confession ako sa iyo. But you see, this is part of the family. Ano? Yung allowance ni Pastor Tika sa church. Hindi ko alam kung magkano allowance siya sa church namin eh. But it's just more. Usapan na namin, yung allowance siya sa church, I'll not get it. Hindi ko ano yun. Tapos yung mga binibigay sa kanya na love gifts, sa mga speaking engagements niya, I don't have any hand on those. Sa kanya lang lahat yun. Ang allowance lang niya na napupunta sa akin, yung allowance niya sa eskwelahan. You see? Pero kasi nga, alam ko, si Pastor Tika, yun nga kasi kailangan yung wife will just have to understand. Ano ba yun? Si Pastor Tika kasi, masyado siya maraming binibigyan ng mga tao. Marami siya binibigyan ng mga tao. Mga pastors, mga missionaries, mga manggagawa na, ay, bakit ako sa bago? Sorry. Ano yung mga manggagawa? Marami pumunta sa amin sa church. Marami nagte-text sa kanya. Nagsasend ng picture na ganyan na namamatay na naka-oxygen pa. Sabi ko, Dan, bakit ako dito? Bakit ito pastor nito dito? Oo, namamatay na siya eh. Sinasabi niya sa akin, ay Bishop Tika, kumusta po kayo? Dati, ito, kawawa naman ito. Padala mo ito ng pera. Kawawa naman. Ang dami naglaro sa kanya mga tao. So, napagyan namin many years ago, yun ang usapan namin. You see? So, kailangan merong usapan ng mag-asawa. Na kahit na maliit ang sweldo ko, sasabihin ng husband, well, you have to respect me. Hindi naman ang mabuting samahan ay hindi ko naniwala kasi nasa pera. Nasa pera eh. Nasa unawaan na rin yung dalawa yun. Nasa pagmamahalan. Alam mo yun? Tapos, ikaw naman babae, hindi ka naman, kung ano mo na maliit na sweldo ng husband mo, sige ka pa ng sige, bili ka pa ng bili na kung ano. Hindi eh. Anong gagawin mo doon sa binili mo pagkatapos? Yeah. Yung sale po kasi, ito nga, may kausap ako sa babae. Sabi ko, nagpunta sa Robinsons. O ano nga kung binili mo sa Robinsons? Nag-sale po ang bench, yung sapatos, rubber shoes. Buy one, take one. 300, 400, 500, gano'n. Buy one, take one. So what did you do? Bumili mama ko.
Sayang po kasi yun, buy one, take one po yun eh. Tanong ko sa kanya, sometimes they think that I am, killjoy. Wala ka na ba akong rubber shoes? Ay, meron pa po. Ito pa muna. Suot niya po akong rubber shoes ngayon. Ilan ang rubber shoes mo? Meron din po ako sa taas pa po na ginagamit ko ng rubber shoes. Ano nga nagagawin mo sa rubber shoes na dalawa na ito? Ano bang, itatago ko doon. Kasi ma'am, alam niyo ma'am, sale po kasi. Alam niyo kasi yung mga sale, ano yan eh, pang-cuts lang yan eh. Bakit bibili ng rubber shoes when you have 4 rubber shoes? You don't use rubber shoes every day. Diba? So it's just being practical. Pero kasi nga, nasa babae yun eh. Alam niyo, may mga babae talaga na hindi ata kailangan linggo-linggo ata, meron silang damit, may alam mo, meron akong isang relative, pastor's wife siya, pastor ng asawa niya. At gusto niya every month, meron siyang bagong damit, nakatago ng bag, at katero na sapatos. Pastor's wife ito. Isang araw siguro hindi na nakatiis yung Asawa. Hindi ko alam kung bakit nangyari. Hinabot na pitak. Hindi ko alam kung paano nangyari. Nagulat na naman, bakit naghahabulan sila? So we counseled them. Ang ng asawa nga sa akin, kasi yan, lagi siya may terno, hindi ko naman kaya. Basta na po, ang church na ang liit-liit. Paano kung kakaano ng gano'n? Pero kasi, alam na nasa babae na yun. Anong sasabi niyo doon, ma'am, sa mag-asawa na, yun nga, sabi niyo, nagiging problema yung pangangailangan ng babae na hindi ma-provide ng lalaki hanggang sa naging nagar yung babae. Napuno yung lalaki. Kasal sila, yung Kristiyano malalim babae, pero yung lalaki medyo baby Christian Baby pa. Christian. At naging ng lalaki, scapegoat yung paglayo nila. Paglayo, paghiwalay kasi laging parang nagkaroon ng yung na-insulto na yung lalaki. At kasi yung laging sinasabi ng babae, kasi hindi ka provider, hindi ka wala kang pangarap. Wala kang sa pamilya natin. At yung nagsabi sa akin yung lalaki na parang naiinsulto na daw yung kanyang kalalaki. Kaya masakit sa kanya na iwanan yung mga anak niya. 3 anak niya eh. Iniwanan niya. Iniwalayan niya. Tapos, ang sabi niya, babalikan niya lang daw yung asawa niya kapag yung nagbago yung pamantayan. Yung hindi na maging nagger, hindi na siya kung ano lang meron siya. Yun lang, maging kontento nga. Maging, sabi ko sa kanya, ipag-pray natin. Kasi yung ugali ng asawa niya, hindi daw talaga, yung parang madadal, lahat ng mali sinasabi at lahat ng pagkakulang. Pinapantay siya sa iba. Compare. Kasi in the first place, before you got married, kailangan na pag-usapan na yan eh. Ako, noon yung ayaw ng mga nanay ko at tatay ko na magpasok. Anak, mag-aaral ka sa Biblias? Naku, nag-aaral ka sa Biblias? Pastor mo pa pangasawa mo? Ano ipapakain sa'yo ng pastor? Di aburi ng mga miyembro. Alam niya? Pero tatay ko, pastor. Kaya anak, ayaw pa namin magkakaroon sa Philippines eh. Kasi magkakasawa ko, pastor eh. Pero sabi ko, ito po ang kalooban ng Diyos sa buhay ko. Na ako'y mag-aral sa Philippines, maglingkod ako sa Panginoon. Dahil wala na ako talagang desire. So, nung ikinasal kami, alam ko na ang sweldo lang niya ay 25 pesos. Dumaka lang mag-travel sa Philippines, binigyan siya ng 200 pesos o 250 ata.
So alam ko yun. Ako, I was teaching then at St. Stephen's High School. Sa Divisoria, yung malaking Chinese school doon. And I'm receiving lots. So, alam ko na yung sitwasyon eh. Pero pinakasalan ko pa rin si Pastor Tika. You see? Kasi yun nga eh, alam na ng babae na ganito lang ang sweldo mo. O gusto mo pakasal, o di you have to suffer the consequence. Sana hindi ko na lang nagpakasal. Or nagpakasal ka sa mayaman. Sa mayaman, yes. Kasi it's like that eh. Kaya ngayon ang ating ano ngayon, ito yung God's order for wives. Ano ba ang order ng Panginoon sa mga babae? Ang gusto ng Panginoon sa mga babae, to be submissive. Yun ang yun eh. Kailangan maging submissive ang babae. Masabi rito, if you open your books, buksan niyo sa page 32. Sabi dito sa page 32, doon sa last part ng page 32, sabi dito, to be submissive, nakita niyo yun? Last paragraph. To be submissive means to yield humble and intelligent obedience to an ordained power or authority. Nakita nyo? To yield ano? Humble and ano? Intelligent, ano? What is the word? Obedience. Alright. Nagpakasal kayo sa lalaking Ordained ito. pala yung Ha? ordained pala yan. Yes. Ordained power kayo eh. By God. Kasi hindi ba yung ating ano? Christ, husband, wife, children, di ba? So, ordained kayo eh. Malaki ang responsibilidad ninyo ng husband sa family. Ano sabi sa wife? To yield, ano? What is the word? Humble Intelligent. and intelligent, ano? Obedience. Intelligent, submissive. Ano, obedience? Kailangan intelligent obedience. Humble. Yun ang sabi ng Panginoon eh. Kailangan sabi ko nga sa inyo, what was the command of the Lord to the wives? Wives, you submit. Husbands, you love. O yun eh. Kinakailangan sundin natin yung sabi ng Panginoon. We have to submit. Ngayon, dito rin pumapasok yung sinabi ko sa inyo noon na ano yan? Yung servility. It does not mean to say kasi ganito yun. Ang servility ay pababayaan kita na magdesisyon. Kasi sabi, submit daw eh. Pabayaan kita magdesisyon. Pero, tandaan mo, pag nagkamali ka ng desisyon, ikaw ang sisisihin ko. That is wrong. Ngayon, kayo namang husband, mas maganda rin naman na, wife, what do you think about this idea? Kasi hindi man ibig sabihin ng submissiveness, parang alipin mo na yung wife mo na, sumunod ka sa akin, ha? Hindi naman ganun yun eh. So, darling, what do you think about this? May pinagbibili lupa dyan, gusto ko sana, pero ano sa palagay mo? Makakaya ka na 5 years to pay ito. Ano kaya sa palagay mo ito? Para magkaroon tayo ng sariling lupa at bahay na. So, kailangan pa rin ang opinion ng wife. Ngayon, pag sinabi ng wife ang opinion, may mga wives na pag sinabi yung kanilang opinion, gusto nila, susundin na yung kanilang opinion. Nagkakamali sila. Nagtatanong lang naman yung husband, what do you think about this? Ang final authority rests on the husband. Kaya lang ako nagtatanong dahil gusto ko naman, what do you think? May mga wife na
Gusto nila pag nag-suggest sila, sundin mo yun. Hindi ganon. Ganun ang asawa ko. Ako, naglalabas ako sa kwarto. Hindi maraming ganun talaga. Hindi po pwede. Tapos ngayon, di nasabi na ni wife ang opinion. Sasabihin mo naman, ito kasi ang opinion ko eh. Tapos niya, sa palagi ko, maganda yung opinion mo, pero mas maganda itong aking opinion. Opinion ng husband. Ang isasagot kayo ng wife, bahala ka. Pag yan ay pumalpak, sasabihin ko sa iyo, ang lahat ng sisi sa iyo. Ganun nangyari. Ako, mama, tama ko yun. Hindi dapat ganun ang hindi dapat ganun ang gagawin ng wife. Ako, ang ginagawa ko, pag meron kaming conflict of opinion ni Pastor Tika, at sa palagay ko, tama ko yung sinasabi ko, parang ano yung kanya sinasabi. You know what I do? Mas akin po si Pastor. Para kung hindi ata yung kanya you have to be praying. Kailangan ang wife ay very prayerful. Very prayerful ang wife. Nagawa ng bagay. Kasi, Matapon. wala namang, alam niyo, mapupunan, ako nanonotice ko ito kay Pastor Tito. Minsan sinusunod niya yung aking sinabi, pero hindi agad sasabihin na, sige, yun ang gagawin natin, yung opinion. Hindi. Tatigal pa yan, kaya sabi po, sabi yung pastor, pero po eh, sabi ako sa Panginoon. After 2 days, sasabihin niya, alam mo, ito nang gawin natin. Parang nanggaling na sa kanya, pero It's galing ko. Ayaw lang. alam niyo yun? Kung kuno kaya sabihin, sinabi ko na sa iyo eh, mas mahusay ang opinion ko, hindi ba? Kaya sa opinion ko, kaya sinusunod mo yun. May mga wife na gano'n. Yung bang gusto nila ma-overpower na, pero hindi po pwede. Kasi God's order is Christ, husband, wife. Kailangan ma-realize na mo. I know. May marami ring wife. Generally, you forgive me. You say if you have a different opinion. Pero mas mabilidad pa sa tritado. Mas mahusay mag-isip ang babae. Kasi karamihan ng Analytical. Oo. Kasi karamihan ng mga lalaki, alam niyo yung mga lalaki karamihan, ha? Very phlegmatic. Yung bang mag-iisip mo na siya. Silent. Palibhasa kasi galing sa tao, sa lalaki. So, pinanggalingan nila, maganda eh, lutun-lutunan. Hindi, Eh tayo, ang lalaki galing na sa aboy. Kaya bobo. hindi po yung tingin ko po dyan yung kay Adan eh. Kaya parang, Nag-umpisa parang kay baba- Eva, si Eva yung si Adan umuko lang. Kaya nagmala tayo. kaya, yung sabihin, kasi nga, tayo, parang ganito rin yun eh. Parang mas sa babae, double anointing na yun eh. Wala anointing, ha? Kaya sobrang talented. Kailan na naman talaga eh. Talaga aminin na natin, mas pero babae talaga. Even sa sales, they are good. Saan? Sa sales, they are good. Sales Tama. sa sales po. Sales. Sa sales, magaling babae. Uh-huh. Kasi very con sila eh. Yeah. Kung magsalita. Basta magaling sila talaga. Ang babae, lalaki tahimik lang. Yes. Ganun na, pero... Malalim yun eh. Pero yun nga, hindi dapat gagawin ng babae na opportunity. Giging melancholic ng lalaki. Yung ngayon ng lalaki. Hindi po pwede yun. So, kailangan ang mga wives matuto to be in place where God put them. Diyan tayo eh, diyan kami. Kailangan ang mga babae, kailangan din ma-educate talaga about this. Kaya magaling si Lord eh. Meron siyang dinesign niyang ganyan. Yes. Kung hindi niya dinesign yan, lahat na wala mag-asawa. Pero kung wala niyan, gulong mundo. At na rin ngayon, magulo na rin. Sa Amerika, sa Europe. Yeah. At divorce, gano'n na lang eh.
Even- Mamilad din po ako. Even dito sa Philippines, ganyan na. Ano, dahil Si Sarah po, ganun po ba talaga yung ano po ba ang comment doon kay Sarah na sinunod si Abraham? Kahit parang mali na po yun. Yung sinabing hindi po siya mag-asawa. so sa kay Hagar na Tapos siya. hindi naman po siya nagreklamo. Parang sumunod lang din siya kay Abraham. Kasi sinabi na hindi siya asawa. Sinabing kapatid ko lang yan para hindi mapahamak si Abraham. Si Sarah, parang wala namang nakita doon na nag-complain or ano, parang nag-submit pa rin. Nag-submit talaga siya. Isabit na ano. Pero, Dapat yun, pero dapat tingnan niyo ang nagagalit siya. nangyari, hindi ba? Nalaman Wala, din no? eh. Nalaman din. Ano nga gano'n, yun nga yun eh. Be sure your sin will find you out. Ah, Malalaman at malalaman din eh. pero ang ano Pero po yung doon, submission ni submission, kahit Yes. po mali yung tingin mo, Yeah. you need to submit pa rin. Hanggang. Parang ang ano doon, ang panantayan yung parang sa sundalo. Okay first before you complain. Yes. Meron din. Kasi yung design ng Panginoon na kailangan ang babae magsasubmit talaga sa wife, sa husband. Alam niyo? Pero, yun nga, meron ngayon mga babae na I can do what he does. You know, di ba? Sa Amerika, lalo na makakakita kayo, construction workers, ang babae. Magagaling na welder, mga babae. Oh, talaga, Welder. nakita namin sa kalye. Actually, kita, kasi nga sa preaching, nakita ko sige, mas magaling mag-preach ang babae. Pangawa ko doon sa mga church na magaling babae. Magaling talaga yun sa Pentecostal pagwan. Tama ka dyan eh. Yung asawa ni Bishop Carlo Panlilio. Magaling. Pero iba-iba ang stand dyan, ha? Oo, kasi when it may comes mga Bible to- na yan eh. There are churches that does not allow women as pastors. Kung nga sa amin, hindi pwede sa amin ang babae ay magpastor. Pero syempre, we differ, yung mga church parity natin. So, okay lang yung gano'n. We just have to respect each other's Correct. view. Di ba? Hindi mo pwede i-condemn. Just respect. Pero kasi nga, we believe the Bible na the women should be silent in church. So, that's the reason why we don't have women preacher in our church. Pero, nakakapag-preach din naman kami because we have a ladies fellowship. Yes. Ladies fellowship. Children. Ladies Sunday school classes, children's classes. So we teach also. You see? So, pero yun lang sa preaching, yun sa pulpit, hindi kami nag-preach ang mga babae. So, Ano sinusunod yun? Sinabi ni Paul, pinatahimik niya yung babae. Kay Paul yan, di ba? opo. So, but we respect your practice. Wala tayo ano doon. Di ba? Basta nagkakaintindihan Christian lang. po. Kasi marami na rin eh. Kasi marami na rin nagsasalita ng babae. So, Number 1. Number 2. kailangan ngayon, Basta man daw, pinayagan ng asawa, sige, i-fix. May authority pa rin. Pinasa na may authority ako, i-fix. okay. Ang mabigat Bakit kailangan ng submission ng babae? Anong page po? Okay. Bakit kailangan ng submission ng babae? Alright. Number 1, ito, sa page 33. Page 33 na. Page 33. Page 33, sabi Sabi dito, a good wife, more precious than jewels. Ang mga lalaki, alright, we submit to you, but please take good care of us, just like taking care of jewelries. Kasi, ano kaming jewelry eh. Yeah. Sabi sa Proverbs 31, di ba? Oh. Ang ganda-gandang ano yan, pag-aaral nyo, yung Proverbs 31. It talks about women, ha? So, kailangan alagaan nyo naman kami. Hindi porket submissive kami sa inyo eh. Sige, minsan kasi, yung wife, tiga-lama, tiga-linis, tiga-luto, lahat na lang. Ako sa akin, ang opinion namin doon ni Pastor Tika, if he can help me with the household chores, he helps me. Lalo na nung when we were starting our family. Wala kaming help. So,
Ang lalaban ko, yung mga maliliit na damit, pero yung kanya, pag sa gabi, maglalabas siya, wala naman nakakakita ng tao, lalaban niya yung pantalon niya, yung mga kumot namin, yung kulambo namin, hindi naman nilalaban niya. Pero ako yung damit, yung maliliit, ako nilalaban. Sa plancha, planchahin ko mga damit, pero yung kanyang barong Tagalog at saka yung pantalon, hindi ako nagpa-plancha, siya nagpa-plancha. It's just like that eh. Kailangan nasa usapan na lang yun ng kasama eh. But you have to take care of us as just like taking care of jewels. All right. Submission, number 34. Bakit dapat kami mag-submit sa inyo? This is a means of protection. Now remember, jewels kami, weaker vessel. Precious. Kailangan namin ng tagapag-alaga, ng protect sa amin. Every day of our life. Kaya kailangan ang mga lalaki mapagmahal. Dahil pinoprotektahan kami. We submit, so you protect us. Alright? And then, kung may tanong kayo, magtanong kayo, no? We're trying to, and then, sabi rito, submission, page 38, a means of social balance. Ngayon, when you say social balance, parang pantay, ano? Pero ang dapat dito, kahit na yung there is social balance, pero kailangan, magsasabit pa rin kami sa inyo. Pantay lang tayo. Sa tingin ng Diyos, pantay tayo. Di ba? Pare-para tayong mga anak ng Diyos eh. Pantay-pantay. Pero, kahit na gano'n, may submission pa rin kami. Magsasubmit pa rin kami. Kahit na ang tingin sa atin ng Panginoon, pare-pareho kayo. Pero hindi pa rin yun. Kailangan ay magsasubmit pa rin. Alright? And then, next is submission. Sabi ko sa page 48, submission, a means of spiritual power. O ito. It has been said na ang babae daw, ito ang generally ha, huwag niyo kong kakalmanin dito. Generally, ang sabi, ang babae daw, mas spiritual sa lalaki. But, dapat kami mag-submit sa inyo, kahit na yun ang isipin ng tao, kailangan pa rin, we will have to respect you because kayo rin, malapit din kayo sa Diyos. Alam nyo, ngayon na ang mga anak namin malalaki na, pero even before that, kung matiliit ang mga anak namin, lagi, halos araw-araw, minuto, ang panalangin ko sa mga anak ko, tsaka kay Pastor Tika lagi. Kailangan lagi ang babae maturuan na maging malapit sa Diyos. Alam niyo yun? Kasi kayo mga lalaki na nag-work, kailangan kami mga babae, kailangan ay laging malapit sa Diyos. Bakit kami dapat maging malapit sa Diyos? Diyan minsan nagkakaroon ng problema. Babae nasa bahay, lalaki nasa labas. Minsan nakakakita. Bakit itong babaeng ito ah? Alam mo yun? Yes. Kaya kailangan lagi pag-prepare ng babae ang asawa ko. Ng Panginoon, ingatan niyo po yung asawa ko, preserve niyo po yung asawa ko. Kasi minsan nakikita niyo kami na magulo-buhok. Minsan ang dumi-dumi dahil may baka naano sa kawali, nakakawa. Alam niyo yun? Nakikita niyo kami na naka-duster, gano'n lang, pawis na pawis, pero papawisan. Pero yung inyong katrabaho sa opisina, Naka-makeup. Postura. ang gagandang babae.
Alam niyo, kailangan ng mga babae mag-pray ng malakas. Lubos-lubos. Lubos-lubos ng pulan namin. May tanong po ako. Yung babae po na ano po ba ang maganda sa babae kung nafe-feel niyang naboboard siya dahil nasa bahay lang siya? Yung akala niya, Date mo! hindi po. Kasi parang kung feeling niya nasa apat lang palagi siya ng sulok at yun, palagi usual everyday na ano, Hilary. na gusto niyang mag-work kasi yung kapatid ko yun po ang ano, As yun. pinag-uusapan ako, Jonathan. Yun po yung pinag-uusapan nila na dapat yung lalaki nga dapat ang nagtatrabaho. Pero yun, yung iba na nakakaramdam ng boring, apat na sulok, tapos ganun po. Paano po bang na ano? O ganito yun. Number one, if the husband can provide for the family, pwede na hindi magtrabaho ang asawa. Kaya lang naman nagtatrabaho ang asawa ay Kinukulang. hindi kaya. Di ba? Ngayon, pangalawa, yung husband, kailangan ilalabas niya paminsan-minsan yung kanyang wife. See? Because she will really get bored with the baby. Sinakausap ko lagi, itong baby na lang. You see? At paglalabas sila, kailangan, kung maaari, iiwan yung baby. Sila lang. Sila lang. Kahit na anong sabihin ninyo, anong pangalan? Janelle. Janelle. Si Janelle, sabi niya kanina, he has one 4-year-old and one 6 months old. Tapos ang schedule nyo, hindi nag-jive. Ang kailangan doon, hanggat maaari, iwanan nyo kung kanino man yung mga anak ninyo na mapagkakatiwalaan ninyo. Lumabas kayo kahit 2 oras. Ito naman. Sabi niyo, wala kaming pera eh. Kahit na over French fries and one large drink. Flow. Ito. Yeah. Ganun lang yun. But as a wife, kailangan she should be happy because you're taking care of your children, of your child. You see, ayaw mo yan. Pero mo, nagkaroon kayo ng bundle of joy. You know. Pero kailangan bigyan din ng importance ng husband, yung wife. Lumabas sila. Address po. Kasi mahirap na you will really get bored pag nasa bahay ka lang. So, umaga, alam mo na gagawin mo. Magluluto, maglalaba, maglilinis sa bahay, magpapamilk sa bata, papatulogin ng bata, habang natutulog, nagtatrabaho ulit. And you will really get bored. Pero ilang oras yun, mula umaga hanggang gabi, ang dating niya, 7:00 ng gabi. Bukas ulit, yun pa rin. Para magkaroon ng break yung cycle na yun. Ganun ang dapat ginagawa. Ano ma'am, kung Ito. hindi ang usapin hindi yung nagpo-provide ng lalaki ang kumbaga nagpo-provide pero gusto pa rin niya magtrabaho dahil gusto niya lang na ma-enjoy niya yung kanyang education niya at gusto niyang kasi tulad ng asawa ko mas siya talaga maging career woman. Paano yan kung yun ang gusto ng babae tapos kailangan pagbigyan ng lalaki kahit nasa riba na ipoprovide niyo yung pangailangan. May mga anak kayo? Ako po, may mga anak. 2, pero sa akin kasi nakamubo na kami doon kasi malalaki na yung mga anak namin. So kayo na lang 2? Opo. Sa bahay, wala na ang mga anak? Nandiyan pa po, pa po yung mga asawa. Ang sinasabi ko lang po doon sa pamangkin namin na may anak na maliliit tapos gusto niya magtrabaho dahil gusto niya siguro maiba yung kanyang Environment. environment. Saka gusto niya rin talaga ma-enjoy niya yung kanyang pinag-aralan. Pinag-aralan. Yes. Pwede naman yun. Yun nga lang, kailangan, pag nagkasakit ang bata, hindi ka naman mapasok ngayon. Nagkasakit ang bata. Pwede naman pagbigyan yung gano'n.
Basta alam na ng wife, baka mamaya kasi ang responsibility, may sakit ang anak, ikaw naman absent ka na lang, ako papasok. Ano, hindi pwede yan. Ikaw naman ang mag-alaga sa bata. Pwede naman yung gano'n. Kasi, minsan kasi, bakit pa nag-aaral ikaw kung hindi naman magagamit mo yung pinag-aaralan mo? At saka, especially if your children are already big, malalaki na sila, pwede na magtrabaho yung babae. Ganun na yan. Jimmy? Kita yung babae full-time nag-work, tapos yung lalaki nasa ministry, tapos wala namang sweldo, tapos parang binibigyan lang. So, siyempre, yung babae Love gift lang. love you lang. Ah. Hindi ba against pa rin sa order na kanya? If you were called in the ministry, kalooban ng Diyos yun. You see, kalooban ng Diyos yun. Hindi pwede maging kalooban ni Satanas yun. Okay. So, at least ministry na yun. Ministry. Kami noon kay Pastor Tika, nung bagong kasal kami, ako ilang libo na tinatanggap ko, si Pastor Tika 250 pesos a month. Si Pastor siya eh. Okay. Ha? 250. Malaki din yung time na yun. No? Hindi kasi, nagpupunta pa kami sa Tanay. Ayun lang. Namamasahe kami, pupunta kami sa Tanay. Yung gano'n. So, maliit talaga. Hindi mo pwedeng we cannot live with 250 pesos. Umuo pa kami ng bahay. You see? So, nasa ministry naman ito kasama ko eh. But, there was a time in my life, after 4 years of teaching at St. Stephen's, the Lord seems to tell me I have to resign from St. Stephen's. Kasi ang gusto ng St. Stephen's, since I am teaching Bible, I should be going to the church, Episcopalian church. So I should go there every Sunday. Sabi ko sa kanila, Ma'am, you know all the time that before I got married, that I have a boyfriend who is a pastor. And you know that when I got married, I married a pastor. So I have to be with my pastor every Sunday. I cannot be in another church because I'm the pastor's wife. So sabi ko, if that is the case, I want to resign. Nag-usap sila, tapos sabi niya, no, you don't have to resign. We'll just take you in. Huwag ka na magsimba sa Episcopalian Church. Pero I was very definite about resigning. So nagpaalam ako kay Pastor Tika. Sabi ko kay Pastor Tika, magre-resign ako sa St. Stephen's. Ay, bakit ka magre-resign? Ano mo naman ang sweldo ko, hindi ba? Sabi ko, but the Lord is telling me to resign. Although okay na sa kanila na hindi ako mag-church sa St. Stephen's. Pero, yun ang sinasabi ng Diyos sa akin na mag-resign ako. Saan, anong papasok ako ng trabaho? Wala. Mag-full time ako sa ministry. Sabi niya sa akin, ipag-pray natin mag-begin kasi that is a very difficult decision to make. We have 2 children. Magre-resign ka. Ako nagtatanggap 250 pesos. I-pray namin. But I was very definite about it. Ito na nakasabi niya sa akin. Sige, papayagan kita mag-resign pero walang sisihan. Pag nahihirapan na tayo, pag wala na tayong makain, wala nang panggata sa mga bata, huwag mo ko sisisihin. Gusto mo yung pagre-resign, ayaw ko, pero yun ang gusto mo. Sige, baka yun ang sinasabi sa iyo ng Panginoon na mag-resign ka talaga. Sabi ko, hindi ako maninisi ng tao. Kasi sabi ng Diyos sa akin, so resign ako. Wala na akong sweldo. Paano ma'am? Yung Yung ibang... kwento. Tutuloy mo muna yung kwento. Yung nangyari. Labitin ako. So that was
That was March. Uh, Hindi nalaman ng Kuya Gavino na nag-resign ako. Sabi niya sa akin, nag-resign ka na? O, ganito ang gawin natin, sabi niya. Magsimula tayo ng eskwelahan dito. Sa mga katabi yung pamamalakad at lahat, di magsimula tayo ng paaralan dito. Nagsimula kami ng Internet School noong 1984. 1974. School? So, meron kami Little Light School sa Mandaluyong. You see? Tapos noon, hanggang sa lumakad. Pero ang sweldo ko noon na tinatanggap, usapan na ng mga kuya, sabi ng kuya, pero ganito Yoli, ang ano, wala ka nang maibibigay ng sweldo sa iyo. Kung ilan ang estudyante mag-enroll, yun ang iyong tatanggapin sweldo. Kung kuya, walang problema sa akin yun kasi talaga naman binigay ko ng buhay ko sa Panginoon. Kahit na ano. So, yun ang nagsimula. Not knowing that the Lord is just, when I taught at St. Stephen's, He was just preparing. Yes. I taught when I was 19 years old. 19 years old. Nagturo ako. 1970. That was 1968. Oh, no, 1960, kailan ako graduate? 69. I taught 1969. Up to now, wala akong tigil sa pagtuturo pa. You see? The Lord is very good. Yes. Amen. Alam mo yun? Kaya I can share with you my testimony about how the Lord protected us and helped us. Pag pupunta kami sa Tanay, every Sunday morning, we leave our house at around